Hey! What is up sa inyo mga caveman? CJ nga pala, no? At sa channel na to, nakalimutan ko yung sasabihin ko. At sa channel na to, gumagawa ko ng tech-related videos as well as videos unboxing or unboxing videos just like this one. Let's do this! So yun na nga guys, no? Excited ako sa video na to kasi may i-unbox ulit tayong package, no? Bumuli ulit ako sa Lazada. Pero, teka lang, kunin ko lang yung package. Wait lang. So, ayun guys, no. Ito yung package. No? Nasa frame ba ako? Teka lang. Wait, yeah. So guys, ito yung package, no. Makikita nyo ang laki niya. Kasi, well, kung nakita nyo naman sa title, no, and sa thumbnail. So, this package, no, is a lighting equipment. So, magkakaroon na ako ng lighting or mas gaganda na yung ilaw or yung ilaw, no? Yung lighting dito sa videos ko. So, bago natin buksan, no, gusto ko lamang pala magpasalamat sa, of course, sa Lazada kasi binili ko to sa Lazada, no? Which actually defies the point or defies my statement, no? Sa mga ginagawa kong video kasi 'di ba sinasabi ko sa inyo na hindi ako fan, no, ng online shopping. No? Hindi ako fan ng Lazada or ng online shopping, no? And hindi naman talaga ako fan, no? Hindi magbabago yun. Kaya lang ako bumili neto sa Lazada kasi unang-una, hindi ko alam kung saan bibili neto. Sabihin na natin mayroon dyan sa Quiapo, no? Ang layo ko doon. Wala akong sipag pumunta doon. Pangalawa, meron lang akong tight budget, no? Isa sa kagandahan ng online shopping is, particularly sa Lazada is, sabihin natin ang baba nung ang baba nung price, no, na ino-offer. Pero guys, itong lighting na to is nabili ko siya for 2,800 yung price niya, 2,890, no, kung di ako nagkakamali. Kaso nga lang, ang mahal ng shipping fee. May shipping fee siya na 155 pesos, no? So, ayun, huge shout out nga pala sa Light Up Studio. Yun yung nagbenta nito, no? So, parang kumbaga Lazada yung third party. So, ayun na nga guys, without any further ado, unboxing! So ayun guys, nakita nyo naman na natanggal ko na yung first layer first layer nung box. So nakalagay siya sa sa plastic. May tawag dito pero yan, nakalagay sa plastic. And ang isang maganda dito guys sa package is ito, kung makita nyo, ayan, no, nakalagay mismo ito, nababasa nyo ba? Ayan, nakalagay is fragile, then handle with care, do not fall, not pressure, no? So, yun ang kagandahan, isa sa kagandahan nung, at least dito sa package na to, no? Kasi, kumbaga parang ini-indicate nila talaga na fragile yung nasa loob. Sabihin na natin, yung hindi talaga dapat ginagawang patungan or hindi dapat patungan ng iba pang equipment or iba pang mga pinapadala galing sa Lazada. So, another information lang dyan. So, job well done sa Light Up Studio and sa Lazada. So, yun na nga guys, bubuksan ko na yung box. So guys, now nabuksan na natin yung box, no? So isa-isahin na natin buksan kung ano ba yung mga nakalagay dito. So yun guys, another note lang ulit, no, kasi yung ginamit nilang kahon dito is parang parang DIY box. No, parang gumawa lang sila, parang cut out lang ng mga kahon ng mga karton, no. So pangit pero kahon lang yung pangit, pero so nga ilalabas ko na yung mga content no sa loob. So unahin na natin dito kasi ito yung sige, unahin na natin. So ayun, no, ito yung head, no. So ito yung ulo, ito yung pagkakabitan ng mga bumbilya. So ayan, may kita nyo apat yung bumbilya. So yeah. Ito naman guys is yung
stand, no? So kumbaga parang ito yung parang tripod, no? Parang tripod, ito yung paa niya. Next guys is ito yung ano to? I think ito yung bag. No? So may velcro strap. No, ito yung ano niya. Ito yung softbox. No? So yan. Ito yung softbox, then ito yung light diffuser. Kumbaga ito yung nasa harapan ng softbox, no? So this is the softbox, guys. Yeah. Excited ako dito, ah. So, yeah, wala na naman yung kahon. Wala naman yan. Puro styrofoam. Maganda naman kasi merong styrofoam sa loob. Yan, kumikita nyo. Kaso nga lang, guys, yung loob is parang na siyang durog. Parang siyang durog-durog yung loob, no? So, I don't know. Kung defective to, pwede naman ibalik. Ngayon ko na ba to i-assemble? Siguro next video na, kasi ang tagal na netong video na to, unboxing lang. Yeah, siguro next video na, i-assemble ko to, then ipapakita ko sa inyo yung output, yung outcome. Then, so my first impression about this product is, package-wise, it's not that great. It's not the best, no, package-wise, pero dahil sa mura niyang price, okay na, no, reasonable, pwede na. Pero kaso nga lang kasi is kung ganito yung content sa loob, sana mas ginandahan yung package. And this one, hindi ko alam kung gumagana pa to. So ayan, nga pala guys, wala siyang included na bulb, no, walang kahit anong bulb na included. So yun, hindi included yung bulb. So, yung mismong saksakan lang talaga ng ilaw. No? So, yung saksakan ng ilaw. Ito. Then, yun nga yung hawak ko kaninang kulay black. That's the softbox. Ito naman is yung light diffuser. So, ito yung nasa harapan ng softbox. And then, yung isa is this one. This is the tripod. No? So, tripod mount. Yan. So, ang bango. Tripod mount. So, yan. So, ayan, no? Ganyan. Ito yung mount niya. So, yeah, that's pretty much it for the unboxing video, guys, and for the first impression, no? So, yung video assemble na neto or sa yung review neto would be sa ano na lang, sa next video na, no? And, yeah, I hope nag-enjoy ko sa video, and kung nagustuhan nyo, guys, please give this video a thumbs up, no? And share nyo na rin yung video para na rin sa iba. And also, comment kayo sa comment section down below, guys, no? Let me know kung anong klase ba ng ilaw, no, lighting ang ginagamit nyo. Gumagamit ba kayo ng ganito, softbox, or gumagamit kayo ng ring light? So definitely let me know sa comment section down below. And also guys, subscribe kayo sa channel kasi napakarami pang tech related coming up very soon. Nga pala guys, just click or tap the first video para mapanood nyo ang recent upload ko, or click or tap the second video naman para mapunta kayo sa iba ko pang playlist ng unboxing and first impression. Once again, my name is CJ na nagsasabi sa inyo na don't skip ads. And as always, I'll see you guys next time.